Chang and partner to please lead this piece to be followed by everybody. Narigat na tuok nag-ihaway, panagtrabaho akan kanayon, ikabayan asuran lumaway, ipagkala kaya't naaalata, agayin ka ang lignaka kapagyan, sursurwe di ang trabaho, di mo saksakludin na kulap mo, tatlo lumang kaibigan mo, di nalaan mo, rika ang trabaho, di PNP man, bakot-kot pinabudo, ianda-anda, agaraman pa'y Domingo, rigirig at midna panalo, dito'y away kasatu. Narigat na tuok nag-ihaway, panagtrabaho akan kanayon, ikabayan at surat lumaway, ipagkana kaya't naaalata, agayin ka mangrigna ka kapagyan, susuwe ang trabaho, di mo saksakludin na kulap mo.